Hello and what's up everyone? It's me, Akeesha. Welcome back to my YouTube channel. And ngayon, ang gagawin natin ay ding! Paper Squishy Collection! Ayan. So guys, as you can see, nakagawa na ako dati. Pero nasira kasi yung lahat. So ayan, gumawa ako ng panibago. So ayan, pakita ko na sila guys sa inyo. Ayan. Sorry ko lang mamadali ako ha. Ay, hindi. Ayan. Nakalagay lang siya sa isang paper bag. Gift wrap. Ayan. Ayan yung loob niya. So, ayan guys. Pakita ko na sila sa inyo isa-isa. Okay. Kung ano na lang guys yung makuha ko kasi hindi ko na alam kung ano yung una kong ginawa tsaka yung huli kong ginawa. So, ayan. Oh, ito. Ito guys yung malaki ko. Kasi malaki kong squishy. Paper squishy. Ayan. Ano siya, dahil may ganyan siya, sabihin, papers. Oh my god, mahulog. Paper siya, guys. Ayan, let's go. 3, 2, 1. Oh my god, it's so big. Ayan. A second here. Ayan. So, yung plain niya is, yung back niya is plain lang. Pero okay lang yan. Sobrang ganda. Ayan, nagugulo yung camera. Ayan. Next is, this one. Ayan. Ito yung una kong ginawa na alala ko pa. Kaya sobrang ano na niya. Ito na niya guys. Sobrang ano na. Parang na-over-squish na siya guys. Ayan. Bread lang siya. Yung likod niya ay may sprinkles. Ayan. So, next. Excuse me, guys. Ayan. Oh, next. This one. Ayan. Bread lang din siya. Guys. Puro bread. Pero I love bread. And parang may kagat siya na ewan. And then, ayan. Signature ko na para malaman ako talaga yung gumawa. Oh, this. Ito yung paper squishy ko. Sorry. Ito yung paper squishy ko. Parang ko medyo pause na ako. And ito yung paper squishy ko, guys, na may packaging. Ayan, may heart lang siya. And then yung likod niya is, signature ko lang. Sorry naman ingay si mami. Ayan. Sorry kasi ingin talaga ni mami. So, I'm so sorry. Ayan. So, next is this one. Kanina ko lang to guys ginawa. So, ayan. Purple and green lang siya guys. Ayan. Mga ano lang yan. Pangalan. Mga nickname ko. At this one is V. This one is myself. Sobrang squishy neto guys. As in. And signature ko lang din. Sorry guys. Talaga pause ako eh. Ayan. Oh, this is Tata from BT21. And this one is, ang character na to is si V. Ayan. Sobrang cute. Ayan, guys. Ayan. So, ayan. This. Ayan. Ito, guys, ay ang cookie. So cute. Ayan, medyo hindi nyo lang guys nakikita yung color niya kasi, ayan. Di ko kasi ito talaga sobrang in-effortan. Ayun. Kasi parang bored ako lang nun. Ayan. And plain, the back is plain also. So, ayan guys. Oh, this one. Shh, kami, guys. This one is a bacon. Ayan. And the back is plain. And di naman to sobrang mas squishy kasi maliit lang siya. And then, onti lang din yung asa loob niya. Okay, next. Let's move on. Ayan, si Mami yun eh. Ayan, ito guys is naguguluhan ako dito. Meron bang egg na may sprinkles? Pero ang cute lang kasi niya. And then the back is also plain. Ayan. Ayaw niya mag-focus, pero okay lang. Ayan guys. So, nagbibideo ako eh. So, ayan. Ito yung ninang ko. Ayan. Ayan. So, lagi na ako kinikiss.
Ayan. So, ayan. Plain. Puro ko ayan. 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 Plain lang naman din. And, wala na. Nagulit ako, wala na. Ayan, wala na guys. So, ayun. Halos, ito na siya guys lahat. Sobrang gulo na. Ayun. Gulo na guys. Pero okay lang yan. Okay. So, ayun. I think that's it. Our video for today. So, ayan. Thank you guys for watching. Hope you like my vlog. And comment down below guys kung gusto niyo gumawa ako ng how I make paper squishy or DIY paper squishy. Ayan. So, comment lang kayo guys. Ayan. And, ayan. Ayan. Please give this video a big thumbs up. And then, comment down below kung ano pang gusto niyo ipagawa sa akin. And, mag-subscribe na kayo sa aking YouTube channel. And click the bell button para ma-notify kayo pag na-upload ako ng video. Bye! Bye-bye ka na. Bye! Bye! Bye!